Sa totoo lang mga tol no, ito yung uh, hinihintay talaga ng lahat. Ito yung uh, uh, napakasarap siguro isipin, napakasarap siguro makita kung talagang mangyayari, no? Lalong-lalo na ngayon, napakainit talaga yung world war nitong dalawang uh, great leader na to mga tol, uh, Duterte at Marcos. Nakita niya naman kung gaano kalakas, di ba, nung nakaraang kampanya, nung nagsanib puwersa ang Duterte at Marcos. Kaso Eto nga, dahil nga may mga hindi pagkakaunawaan, eh, nagkaroon ng kasiraan at uh, lumalala ngayon ng kanilang away. So sa isang panawagan ng dating senator na magharap-harap itong mga dating naging presidente para pag-usapan kung ano yung ikabubute sa ating bayan mga tol. Sa palagay ko nga, no, ito yung maganda. Kung magkakatotoot, ito yung maganda. Kung matutuloy talaga dahil... Dahil dito mga tol ay posibleng uh, mas umunlad pa yung ating bayan lalo na kung magbibigayan sila ng mga kakayanan nila, kaalaman. ba diba? sa pamatigil na mga tol yung uh, bangayan nila which is ginagamit din kasi mga tol ng iba na may mga pansariling interest din. No? So ito na no, mula kay uh, Pinas News Insider kakapasok lang good news. Malakan niyang pinatawag mga ex-president Arroyo eh, uh, Erap, ex-president PRRD. At PBM, nagkaisa na. Yan ang title mga tola, binasa ko lang dito. Ayan na. So ito ang ating panonood ngayon bago na, uh, bago natin to simulan. Siyempre, huwag mo ring kalimutan mag-subscribe dito sa ating YouTube channel at kung trip mo yung mga ganitong klaseng reaction video. Huwag na natin patagalin pa. Panoorin na natin to mga tol. Ito ang balita ngayon. Viral ngayon sa mundo ng social media. Ang tiyo man balitang Pangulong Bongbong Marcos at dating Pangulong Rodrigo Duterte hinimok na magkaisa. Isang pagpupulong kasama ang mga dating pangulo. Yan no, yung mga ganitong ano no, mga ganitong uh, imahe, video footage mga tol. Ang sarap tignan nito mga tol sa ating paningin kasi ang iisip iisipin mo eh, di ba? Ito'y maganda no sa ating bansa lalong-lalo na para sa ating mga Pilipino na meron tayong pagkakaisa at hindi katulad nito mga nakaraan na puro bangayan di ba yung vice president at president magkaaway Leni at Duterte di ba tapos dilawan at saka etong PDP laban etong mga tol yung dating presidente at bagong presidente okay naman talaga sila dati ewan lang natin mga tol bakit biglang nagkaganyan no Ukul sa problema ng bansa ang hiniling sa kanila. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka palalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin. At eto na nga mga kababayan! Apat na malalakas na naging Pangulo ng Bansa magpupulong para wakasan ang tensyong na mamagitan sa Duterte at Marcos. Ito ang naging panawagan ng dating Senator Gringo Hunasan, dina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at dating Pangulong Rodrigo Duterte mm. na magkasundo at maging mahinahon para sa kapakanan ng ating sambayan ng Pilipino sila nilang kasi ay nabubuhay ngayon eh actually si Erap nga hindi niya natapos yung termino niya eh di ba dahil na impeach siya eh tapos si Gloria naman medyo mahaba ang term niyan kasi siya yung pumalit kay Erap and after noon tumakbo siya sa halalan nanalo pa siya pero nagkaroon sila pareho ng ani iskandalo eh no ganun din naman dito kay dating pangulong Duterte dahil maraming ding ibinabato sa kanya at ngayon naman dito nakakadalawang taon pa lang si PBBM eh. ang dami na ring binabato sa kanya pero eto mga leader na to mga tol, yung kay Erap kasi, ah uh, marami nang lumabas talaga na pagkaisahan lang siya, no? Si Cory nga humihingi ng ane eh, humihingi ng dispensa kay Erap eh. Napagkaisahan lang din talaga dati si Joseph Estrada mga tol. Pero eto nga, no? Kung sakasakaling matutuloy at magkakapulong-pulong talaga itong mga, mga leader na to mga tol, malaki ang ano nito eh malaki ang impact nito para mapagkaisa nila yung mga mamamayan. Kasi yan yung pinakapundasyon talaga ng isang bansa. Kailangan nagkakaisa yung mga mamamayan at yung nasa mga politika, nagkakaisa din mga tol. Nagtutulungan kasi para naman sa ikauunlad ng bansa, yan ng mga tol eh, di ba? Tuloy natin. Sa isang video message, umapila ang dating senador na si Gringo Hunasan hmm. sa dalawang pangulo at nakiusap na magkaroon ng isang executive meeting kasama sina dating pangulong Gloria Macapagal-Arroyo at ex-president Joseph Estrada na dito aniya pag-uusapan ng apat na magagaling na pangulo kung ano ang kanilang plano at kung papaano susolusyonan ang maraming problema ng bansa para sa taong bayan kailangang magkaisa dahil Tama. mas maganda ang nagkakaisa kaysa nagkawatak-watak maganda 'yung sinabi ng gano ni ano no senator Gringo Honasan do isa siya sa mga nanguna dati nung nagkaroon ng uh, kudeta dati pero tingnan nyo naman mga tol ano ba ang makakatulong sa isang bansa ibagsak yung namumuno, ibagsak yung gobyerno, papalitan ng bago. As if naman na lahat yan eh, hindi nagkakamali. No, Pare-pareho lang naman silang may kakulangan mga tol eh. Pero kung paulit-ulit kasing gano'n na magigim paraan ng iba, ibagsak yung namumuno, palitan ng ganito, palitan ng ganyan mga tol. Wala talaga mangyayari sa Pilipinas. Dapat ang tinitignan na lang nila kung gano'n tayo kahuli no? sa, sa mga ano pa lang natin eh. Sa kakayanan pa lang natin sa mga pandigma, huling huli na tayo eh yung teknolohiya natin, huli. Yung bansa mismo natin, di ba? Naiiwan tayo. Nasa third world country tayo eh. Dapat ang pinag-uusapan mga tol, itong mga leader na to, kung paano, kung pa paano mapapaganda yo, know, yung buhay, pa paano mapapaganda yung pamumuhay ng bawat Pilipino. No, dapat ang tinitignan nila dyan mga tol, sino-sino ba tong mga taong to? Sino-sino ba tong mga taong tong nagsisimula ng kaguluhan? Dapat hindi sila nagpapatalo doon eh, di ba? yung yung people's initiative kasi nila mga tol sa totoo lang ah. Sabi nga gano'n ni ane sabi nga gano'n ni Amy Marcos eh. Ang tatak Marcos daw, agrikultura, infrastruktura, 'di ba? Yung mga ganyan mga bagay. Diba? At biglang napunta sa chacha, parang hindi daw yun yung binoto ng taong bayan. Parang nabudol daw eh, 'di ba? Pero kung titignan mo mga tol, no, kung matutupad itong uh, uh, panawagan ni Senator Gringo Hunas, maganda talaga yan mga tol. No? Hilito ang sisira sa ating bansa. Sinabi rin ng dating senador kay Pangulong Bongbong Marcos at dating Pangulong Duterte na kumalma na lang tayo para sa taong bayan dahil kamakailan lamang tila naging mainit ang palitan ng mga salita ng dalawang kampo. Naniniwala ang dating senador na hindi ito makakatulong para sa ikabubuti ng bansa dahil pati ang mga supporters ng dalawang kampo apiktado mm -hmm. at nag-away-away na. Kaya isang magandang hakbang kung ang apat na malalakas na Pangulo ay magpupulong dahil ang tatlong mga ex-president ay may karanasan at alam naman nila ang kalakalan sa loob ng gobyerno. Na alam naman natin na pareho ang kanilang naging pangarap ang makatulong at makapagbigay solusyon sa problema ng Pilipinas. Punit ang tanong ngayon, gusto ba ito ni Pangulong Bongbong Marcos dahil siya ang kasalukuyang Pangulo? At naniniwala ba kayo na ang pagkakaisa ng apat na Pangulo ang magbibigay solusyon para wakasan ang mga problema na kaharap ngayon ng bansa? Nang lumabas nga ang balitang ito, marami sa ating mga kababayan ang tila sumangayon sa naging panawagan ng dating senador at ayon pa sa kanila. Yes, agree po ako sa panawagan ni Senator Nasan. Kung talagang ang hangad nila ay kapayapaan at kaunlaran ng ating bansa, dapat lang na magkaisa kayo. Kayo magpakita ng magandang halimbawa sa sambayan ng Pilipino. God uh, bless us all. Actually mga tol, hindi naman na necessary, necessary nakasama pa yung dalawa pang naunang presidente like uh, Erap and Gloria. no? Kasi hindi naman sila kasama, kasali sa bangayan. Eh, no? ang pinakamagandang magpulong talaga at magmeeting talaga itong dalawa no si uh, PBBM at saka si FPRRD kasi silang dalawa yung nag-aaway nag-aaway talaga mga tol eh at saka si Erap at saka si Gloria di ba hindi na ganong kalakas yung supporters nila unlike sa sa dating administrasyon na Duterte. Hanggang ngayon mga tol, napakalakas pa rin yan. At saka eto syempre, PBBM, eto yung bago ngayon. Eto yung dapat na talaga mag, tulungan ni eh, itong dalawang to mga tol eh. Pareho silang may magagawa, di ba? Kasi alam nyo, ang daming problema talaga ng bansa eh, no? Pangunahin diyan yung uh, ano natin, yung makakain ng bawat Pilipino, patuloy na pagmamahal ng mga bilihin talaga ngayon, bigas, di ba? Ang dami, kasabay pa yung patuloy na pangaagaw ng China, di ba? Ng mga soberanya natin. Isa yan talaga sa dapat na pinagpupulungan niya, no? Pag-usapan din kung ano yung mga naging kakulangan dati ni Pangulong Duterte doon sa pag-handle ng sitwasyon dito sa China at kung papaano pa mas mapapa-improve ni President Marcos yung pag-handle dito sa China nang hindi sila na po provoke kasi yun din ang iniiwasan ng gobyerno ngayon eh mga tol kasi kasabay ng mga problema natin sa agrikultura, sa mga pagkain, sa pagtaas ng mga bilihin kung sasabay at magkakaroon ng kaguluhan dito sa West Philippine Sea mga tol, mas lalo tayong mahihirapan di ba? Good advice for ex-senator Gingo Hunasan, I salute you sir. Unity is a slogan before the election. Peace ang kailangan. Papaano aasenso ang Pilipinas kung kayo-kayo ay nagbabangayan. Sayang Tama. ang mga talino ninyo. Pag-usapan na lang ninyo at magtagpo sa isang tuldo. Sa kabubutin ng Pilipinas, hindi talaga yan ang solusyon. Mag-away-away, tinatawanan tayo ng mga ibang bansa. Pama. At kaming mga OFW na umaasang mapabuti ang ekonomiya ng Pinas. Hindi magandang halimbawa na puro kayo dakdak -dak lamang. Action speaks louder than voice. Mm. Peace and unity, yan ang kailangan for the Filipino people. God bless Philippines. Ang kailangan ngayon ng mga Pilipino na magkaisa. Hindi magkawatak-watak, dapat si PBBM makinig sa taong bayan, hindi lang sa mga taong nandyan sa paligid niya at advisor. Hindi pwedeng weak ang leader, hindi pwedeng ibang ang pinapahawak niya sa posisyon niya. Hindi nakikiaway ang mga Duterte, nagmamalasakit dahil wala nang matakbuhan ng mga Pilipino na sobra nang nahihirapan sa governance ni PBBM. <laughs> Dapat dapat pa ko comment ka dapat hindi halatang may pinapanigan ka no dapat neutral ka lang Etong isa hindi ko na nabasa yung pangalan eh no Halatang ani eh. halatang may pinapanigan siya eh no and I have stood at the gates of the Presidential Palace in full combat gear many times in my life oh, diba? both as a defender and attacker driven by my conscience rather than an invitation or adventurism pagmamahal sa bayan at mga mamamayan ang palagi't palaging nagtutulak sa akin bilang isang sundalo, bilang isang public servant, at bilang isang ordinaryong mamamayan. The effects of a divided society, people, and our armed forces are unacceptable to every Filipino, especially considering the current global situation that we must confront together, united as one people. I appeal to our leaders to show sobriety and the utmost level of patriotism and statesmanship for the sake of our children who always look up to us as examples of political unity. Buong pagpapakumbaba kong hinihimok si na Pangulong Bongbong Marcos at dating Pangulong Rodrigo Duterte na maglaan ng kahit sandaling panahon para sila'y magkasama at makapagsagawa ng isang makabuluhang talakayan tungkol sa mga isyu at alalahanin ng ating bansa sa kasalukuyan at sa hinaharap. Naniniwala ako na lahat tayo'y may kakayahang iwasan ang mga panganib ng debant o hidwan at ang mga pinsalang dulot ng pagkawatakwatak ng ating bansa. Mahal ko ang Pilipinas. Dama. Mahal ko ang mga Pilipino. At hindi ako natatakot na isakripisyo ang aking buhay gaya ng aking ginawa sa nakaraan. Titindigan ko ito kung ang nakararaming kababayan natin ang patuloy na magdurusa sa gitna ng tensyong politikal sa pagitan ng tinitingnan pa naman nating mga national leaders. Ako po si Gringo Nasan, Pilipino. Sumagot po muli ang Presidente Duterte. Ang sabi, Well, tumigil na akong paggamit ng fentanyl dahil gumaling na ako. At saka ang fentanyl, prescribe. Ang cocaine, prescribe ba yan? Sino nag-supply sa inyo? Siyempre po, lalong lumala ang World War sa panig ni Tatay Digong at ni PBBM. Actually, yung word War na kay Digong lang yun, mga tol. Hindi naman sumasagot si PBBM, eh, di ba? Hindi nga nagsasalita eh, kibit balikat nga lang mga tol eh. Sabi nga ganun mga tol, mas nakakasugat daw ang dila no, kesa sa aktual na physical. Kasi iba talaga kapag ang salita ang nanakit mga tol, internal yun no, sa puso yun mga tol. Pero ang maganda lang ngayon sa ating bagong presidente, hindi siya mahilig makipagsagutan ng mga ganyan. Si Duterte tatak niya talaga yan mga tol, kapag binanatan mo siya, babanatan ka rin niya sa pamamagitan ng salita mga tol. Tuloy natin to. Pero ang presidente Marcos tikum naman, no? hindi na sumagot. O ano 'yung sinasabi mong world war? Eh tikum nga, hindi naman sumasagot si PBBM mga tol, di ba? Si Duterte 'yung banat ng banat ng ganyan. Kasi tatak niya na talaga 'yan mga tol. Isa 'yan sa gusto ng mga Pilipino sa kanya kasi talagang alam mo 'yon, ah uh, rin siya, hindi nagpapatalo mga tol, eh, di ba? Sagot ba naman niya, yung tumigil na ako sa fentanyl, pero yan, din, uh, A uh, prescribe eh yung cocaine di ba as if naman na talagang as in gumagamit talaga di ba si uh, PBBM ng ganun di ba eh kailangan kasi nila talagang patunayan yan mga tole eh. wala namang masama kung prescribe yung fentanyl ang sinasabi diyan yung side effect yun yung pinag-uusapan doon di ba well anyway putulin muna natin to rito para hindi na masyado pang lumalim kasi tapos na yung ano na yan eh, bangaya na yan. Ang gusto natin mga tol ay makita na magkasundo ulit itong dalawang leader na to. Itong makita, natin ulit na magkasundo sila at magkaisa ang mga Pilipino lalo na yung mga taga-suporta nila na posibleng ano mag eh, magamit ng mga may intensyon na guluhin ang politika para sila ang pumalit sa posisyon mga tol. So putulin natin yun diyan sana magkasundo na itong dalawang leader na to tigilan na yung batuhan sanang ganyan ng mga uh, dungis nila no. So ikaw bilang isang Pilipino ano masasabi mo mga tol dito sa video na panood natin. Pwede kang mag-comment sa ibaba. Hanggang sa muli ako nga pala si Shobaldy. Peace out.